Sa video na to, gagawa tayo ng Facebook Business Manager. Ito yung ginagamit ng mga nag-advertise sa Facebook. And then, kahit sino sa atin, pwede siyang ma-access. Ginagamit siya sa mga dropshipping, sa e-commerce website, sa mga affiliate marketers, para pag-drive ng traffic dun sa website nila, or papunta dun sa affiliate link nila, or sa may mga physical business Uh, para makapag-drive ng traffic, papunta naman doon sa actual store nila. Pwede rin siyang gamitin ng mga nag-online selling. Katulad na sa amin, nag-online sell kami ng cakes. Nagpa-order kami. Uh, sinasend sa amin ng mga nakakakita ng advertisement namin. Yung mga dedication, yung order nila. Effective siya kasi ipapakita ng ipapakita ng Facebook yung advertisement, advertisement mo sa mga... Uh, targeted na tao, potential na maging customer mo. Gagawin natin to step by step. Kung may tanong kayo dun sa ano sa business manager, uh, lagay nyo lang sa comment section sa baba. Ako din may tanong sa inyo, ano yung reason na humahad lang sa inyo para kumita online? Try natin sagutin yon or uh, may mga kakita na ibang uh, ng video. Then possible na pwede lang masagot yung mga tanong natin or yung tanong nyo. Example katulad nito, uh, advertisement siya gamit ang Business Manager. Tudongton City. Paano natin nalaman? Kasi mayroon nakalagay na sponsored tapos may call to action sa baba. Pag-click natin yung Apply Now, natin sa new tab. Pupunta siya sa website ng Citibank. Okay, close muna natin. Sa loob ng Business Manager ito naman yung makikita natin. ah, uh, Ito yung mga reach niya. Halimbawa, ito yung campaign mo. Tapos, ito yung reach mo. Ito yung impression, nakakita ng advertisement. And then, yung cost per result. For example, katulad dito, messaging. Nagbabayad ako ng 4.89 pesos per message. at Halimbawa, dito, website naman, online store. 0.84 pesos per visit dun sa website natin. Una natin kailangan yung business page. Uh, ganito. Uh, yun yung business page. Yun yung pinaka-business natin. Yun yung nasa uh, taas. Halimbawa, click natin ng create page. And then, create lang tayo ng uh, business or brand. Pagin natin ng information. And then, mag-upload tayo ng profile picture. Tsaka ng cover photo. Tapos, punta tayo sa business.facebook.com. Sunod. Click out. Tapos, lagyan natin ng uh, business name. Tsaka email address. Kailangan na-access natin yung email address na ilalagay natin. And then, click natin. Information. And then, we verify lang natin yung information dun sa uh, email natin. Add page. And then, add account. Kating yung add account. Huwag pangalanan lang natin. And then, siguro natin na nakapilipin peso yung currency. And then, click next. Tapos, i-assign natin yung sarili natin as admin. And then, click natin ang assign. Pag na-setup na natin lahat, click lang natin itong uh, mega menu sa taas. Tapos, click natin yung Ads Manager. Nandito na tayo sa Ads Manager. Dito natin makakontrol lahat nung uh, nangyayari dun sa advertisements natin or dito din tayo pwede gumawa ng mga panibagong advertisement. For example, gagawa tayong advertisement. Imbawa, uh, Brand Awareness. And then, lagyan lang natin ang pangalan. Diba? Sample. Sample ad set. And then, okay. Pinangalan natin yung campaign natin ng sample. Yung ad set ng sample ad set. And then, yung advertisement natin ng sample ad. Sunod, click natin ang continue. scroll natin pababa And then, click natin tong campaign budget optimization. Lagyan lang natin ng 50 pesos. For example. And then, click natin yung next. Sunod. Start date. May 20. Lagyan natin ng end date. Halimbawa, hanggang 31 lang. 12 a.m. And then, target location. Halimbawa, sa ano lang. Dito lang sa local. Local lang na uh, sa lugar nyo. Living in this location. Halimbawa, uh, Lipa City. Batagas. Okay. And then, natin ang 10 miles. Kung gusto pa nating liitan, ito ang pwede nating gawin. Click natin tong, 'tong drop pin and then drop lang natin dito. Tapos click natin dito and then pwede nating babaan hanggang 1 mile. Ito one mile radius. Pwede natin 2 miles para mas marami siyang magamit short Okay? Sunod Uh, hindi naman natin gagalawin ng targeting. Ito na lang tayo sa manual placement. And then, tanggalin natin ang Instagram, Messenger, at saka Onchance Network. Ang itira lang natin ay Facebook News Feed. Tanggalin natin yung iba. And then, click natin ang next. Okay. Sunod, click natin yung page na gagamitin natin. Halimbawa ito, Gadgets Club. And then, pwede tayong gumawa ng carousel post. Kasi brand awareness yung ginawa nating campaign uh, campaign optimization. Select lang tayo ng image halimbawa um, halimbawa ito air cooler tingin nyo and then lagyan lang natin ng uh, url halimbawa nag, ano na ako, nag affiliate marketing kuha lang ako ng link ito air cooler copy ko lang and then paste ko sa website URL sunod add media maglagay naman tayo ng video halimbawa ito Tapos, tanggalin na natin muna yung ibang image. Move. Move. Sunod, lagyan natin ng URL. Meron na siya. And then, dito sa baba, lagyan din natin ng URL. Okay. Tapos, ilagay natin sa unahan yung video. Okay. tapos tanggalin natin tong uh, automatically show best performing ads para yung video lagi yung nasa unahan. And then tanggalin natin tong ad card at the end. Okay, okay. ganito magiging itsura niya. Ah, uh, madalas dito 'yung nakikita ko sa Facebook, may video dito. Tapos may image dito sa tabi. Ito yung carousel post. Tapos, halimbawa, ito dito, ah uh, get the air cooler link. And then, paste lang natin ulit yung link natin, yung affiliate link natin para pag may nag-click dito, pupunta sila sa Lazada and then magka generate tayo ng commission. Tapos, uh, pag may nag-share, madadala itong ating link. Ito yung mga nagpa-viral na video sa Facebook. And then, pwede natin lagyan ng button. Hmm, halimbawa, hmm, learn more. Yeah. Or mas maganda kung wala siyang button. No button. Yeah. Okay sunod, pwede nating hit ang publish. Maganda tong gawin kapag halimbawa may uh, may Shopee sale or Lazada sale ang Lazada at Shopee. Kasi mas marami siyang marireach kasi papakita siya ng papakita ng Facebook. Pag mas maraming click, ah uh, mas malaki yung chance na uh, maka-generate ka ng commission. Okay, eto na siya in review na. Pero hindi ko siya i-keep yung ginawa natin. Delete ko muna ulit. Okay? Ganun lang paggawa ng advertisement.